Good morning, I'm Sandy of Sunshine Chicken. In the previous episode, we talked about oriental herbal nutrients and fermented plant juices. Doon naman po, dun sa topic ng paano naman po tayo makakapag-cut ng cost sa ating feeds. Kami po ang ginagamit po sa farm namin ngayon ay yung Azolla. As of now, nakaka-cut na kami ng 50% sa aming paggamit ng feeds, ng commercial feeds. And we plan by multiplying more, makaka-elevate pa po, halos close to full feeding kami na Azolla and mag-minimize po kami sa commercial feeds. Ano po ang Azolla? Ito po ay mga floating ferns na kung tawagin. Makikita niyo po sa pictures at saka sa video na maliliit po to na lumulutang sa tubig, madali po siyang dumami. Mapapakita po namin sa inyo mamaya na yung nag-umpisa kami sa parang 2 kutsarita, ngayon makikita po nyo na ponds and ponds po yan. Ang Azolla sa isang area, nakakapag-double po siya ng quantity niya in 2 to 3 days. Tapos ang isang pond, kaya po nyo punuin in 2 weeks na kala nyo po naka-carpet na Bermuda grass na makikita nyo po sa mga litrato ngayon. Doon sa iba naming kasamaan sa natural farming, napag-uusapan yung Azolla. Pero at that time, wala kaming experience. So nag-umpisa kami, humingi kami, pero parati naming nawawala, parati naming namamatay. Tapos napansin namin na pagdating sa farm, inilalagay namin sa isang shallow pond sa may mga tabi ng manggahan. And until we realized the next day na meron kami mga manok na nagpupunta sa pond na naisip namin, baka yun ang dahilan kung bakit nawawala yung Azolla. Hindi yun dahil namamatay namin siya, hindi dahil sa hindi kami marunong magpadami, pero kinakain pala ng manok. So doon namin naisip na ilagay muna namin sa isang batyang malaki, yung nabibili sa mga drum na parang pond na pwedeng drum ng itik o ng ducks. So doon kami naglagay. Nilagyan namin. Tapos this time, hindi kami gumamit ng tubig poso kasi hindi pala unchlorinated water lang kailangan. It's not as simple as tubig poso, pero kailangan meron ding microorganisms dun sa tubig kasi doon nagfi-feed yung Azolla para siya mabuhay at dumami. So kumuha kami ng tubig sa fish pond. Nilagay namin dun sa malaking plastic basin na gano'n. Tapos in 2 weeks time, dumami nga siya. Tapos, dahil nag-uulan nun, tinakpan namin siya ng net para pag umuulan, hindi siya nagkakaroon ng overflow, hindi namin mawawala yung Azolla. Kasi nung nasa Manila kami, yun ang nakita namin nun, binigyan kami ng konti nung umulan, after the rain, nawala na yung Azolla kasi tinangay na siya ng tubig ulan. Tapos after nung nakita namin na okay siya sa basin, tinransfer namin siya sa isang net. Maliit na net na nilagay namin sa loob ng fish pond. Bakit namin nilagay sa net? Para hindi siya mapuntahan ng mga isda na nandun sa fish pond. Tapos nakita namin na grabe, ang bilis niyang dumami, na nakakapag-feed na siya dun sa fishes. Binigay namin sa manok, nagkakandara pa yung mga sisiw, na kinakain siya parate, hindi sila nagsasawa, malakas sila kumain. Tapos nakita namin na ang quality ang timbang nila at yung hugis ng katawan very comparable, if not even better, dun sa kung kumain sila ng pure na commercial feeds. This was the time na, nung nakita namin mabilis dumami, gustong-gusto ng manok, ito yung time na napag-isipan namin na pag-aralan kung ano yung Azolla. Nag-research kami, nagbasa kami about that, and we read na yung Azolla, meron siyang hino-host na blue algae. May symbiotic relationship sila kasi itong blue algae na to, ito yung nag-fix or nag-assimilate nung nitrogen sa atmosphere. So ito yung magandang green fertilizer. At the same time, yung Azolla is a good environment for that blue-green algae. So may symbiotic relationship silang dalawa. Sa animals naman, napakataas ng protein content ng Azolla. Studies say 25 to 35%, which is far, far higher than what we get from the commercial feeds. Tapos mababa po ang kanyang carbohydrates at saka fat content. So, siksik na siksik ang katawan nung manok na kumakain ng Azolla.
Tapos, dun sa net na mga 150 square meters, we're able to harvest about 20 kilos a day from that net alone. So, if we have katulad po namin na marami po kami nets, talagang we can bring up the production to about 50 to 70 now daily on the harvest of Azolla, and we plan to bring it up to 100. Doon po sa 100 kilos, pagpalagay na po natin average ng 27 pesos per kilo ang feeds. That's savings of 2,700 pesos a day. Very substantial po whether you're a maski po small or big farmer kayo, malaking bagay po ang 2,700 pesos a day on savings. Plus the fact that yung pinapakain po natin, sigurado tayong walang antibiotic, walang hormones. Napaka-malinis po yung manok na maiserve natin sa table. Isa pong importance din po dito sa Azolla na kinakain ng manok natin is at mataas po ang kanyang omega-3 factor. So, it means na ang cholesterol level ng chicken na kinakain natin is mababa, good cholesterol because of omega-3 factor. Kung kami po, marami po kaming fish pond. So marami po kaming lugar na pwede naming pag-multiplyan ng Azolla. Kung nagba-backyard po kayo or kung wala po kayong fish ponds, pwede po nyo gawin yun sa isang shallow pond. Magdidig kayo, siguro mga 6 inches. Tapos, alalagyan po nyo ng pwede po siguro kayong makahingi o makabili na mura ng mga used na billboard tarpaulins kasi yun po ay makakapal, so hindi po magsisip out ang tubig doon. Ipa-prime po ninyo yun, lalagyan nyo po ng chicken manure or ng processed cow manure, tapos lalagyan nyo po ng soil, pa-prime nyo po with the IMO, which we will discuss in future segments, at saka yung FPJ po, para po ma-build up nyo po yung good bacteria sa pond. Tapos doon po kayo pwede magpadami. Hindi po nyo kailangan ng malalim, pero hindi naman po pwede nung very shallow. Kasi kung very shallow po, yung roots po ng Azolla, magsistick dun sa ground, mahirapan po kayo mag-harvest. Kung masyado naman po malalim, hindi po niya makukuha yung nutrients na kailangan niya from the beddings ng pond ninyo. So, tansyado lang po. Pero, yun nga, kung shallow pond lang po, madali nyo po rin magagawa yon. Pero ang advantage nga po, kung marami kayong yung ponds, may natural habitat na po yung Azolla. As of now po, we still use commercial feeds. Pero meron naman po mga commercial feed companies na wala pong antibiotics, walang hormones. Yun po ang ginagamit namin. Nagbibigay po kami ng feeds sa hapon. Once a day lang po kami kung magbibigay ng feeds. Timing na timing, yun po ang oras ng pagpapasture back. Pagpapastol sa kanila, pagbabalik po nila sa kanilang kulungan. Alam na po yun ang body clock ng manok na kapag mga bandang alas 5, pakakainin na po sila ng feeds, papasok na po sila ulit sa kanilang kulungan. Very easy po to use. Makikita nyo po, ito, ang mga tao namin, nag-harvest sila. Meron lang po kaming mahabang yantok, may net sa dulo, yun po ang pang-harvest. Nilalagay po namin siya sa isang crate na measure na po namin. Yung laman ng isang crate na puno is roughly about 10 kilos of Azolla. So, they harvest about 7 of that every day. And then, ine-air dry po namin. Kasi dati po, binibigay po namin ng fresh, diretso. Hindi po kailangang hugasan. Meron po kayong mababasang studies mo sa Azolla na hinuhugasan po muna nila bago nila ibigay. Pero kung babasahin nyo rin po yung kanilang studies, ito po ay para mawala yung amoy ng cow dung. Yung dumi ng hayop na nilalagay nila. Maybe they do that kasi po shallow ponds. Pero kami po, fish ponds po ang gamit namin. So, at saka hindi po kami naglalagay ng manure dahil very rich po yung fish ponds namin in bacteria. So, no need for that. So, in-air dry po namin kasi nakita po namin na dati, pag binibigay namin fresh, parang na-overwhelm yung manok, masyado sila nabubusog. Kumbaga ba sa tao, siguro na-impatcho because maybe of the moisture content of the Azolla. So we tried na ina-air dry po namin, the next day po namin binibigay kapag mababa na yung, hindi naman po siya dry, pero mababa na po yung, mas mababa po ang moisture content niya. Hindi na po siya kasing basa nung newly harvest. Nakikita po namin na hindi po sila affected. Ang digestion nila okay, hindi sila na-empacho. Kasi nga po hindi na sila parang busog na busog with the water and with the Azolla at the same time.
Sa cost po, wala po tayong kasi this is not even a cheap alternative. It's free. Kasi it multiplies very fast. Wala pong input. Yung funds lang po ang kailangan natin. So libre po, hindi po to cheaper alternative. Protein-wise, mas mataas po ang protina niya. Tapos kami po, logistics-wise, para hindi po mahirap magpakain, yung perimeter ng farm, yun din po yung length ng fish pond. So, kada pen po namin, may katapat na nets na kung saan po kami nag-harvest. So, wala nang kinakarga yung mga tao namin. And para po dun sa tao na walang masyadong ranging area, imbis na mag-cut and carry kayo ng mga gulay, ito po ang better alternative kasi mas magaang po at saka wala po kayong binibili. Yung pag nagka-cut and carry kayo, baka hihingi pa kayo sa kapitbahay or kukuha pa kayo sa palengke. Ang problema naman po sa kinukuha ng mga gulay sa palengke, yung mga pesticidyo po na ginamit ng mga traders or ng farmers na nagbenta sa palengke. Ito po, dahil sa Azolla, sigurado tayong walang mga pesticides na ginagamit.